Finally, nandito na nga sa Legazpi City ang Krispy Kreme. Una nga ay nag-ribbon cutting kasama ang management ng Krispy Kreme at ng SM City Legazpi. Tuwing may bubuksan nga pala na branch ang Krispy Kreme, tradisyon nila na nagbibigay ng donuts at coffee sa mga bisita nila. At sabay-sabay na mag-cheer para i-celebrate ang pinakabagong branch ng Krispy Kreme. The grand opening of Krispy Kreme SM Legazpi. Pumasok na nga kami dito sa loob ni Alan at una niya nakita itong mga balloons kaya naman gusto niya nang kumuha. Itong balloons nga pala ay may nakasulat din na Krispy Kreme at nagustuhan niya ring laruan. Napaka-welcoming nga ng mga staff nila dito at nakaka-good vibes talaga. Pagpasok pa lang ay sasalubong na sa inyo ang iba't ibang flavor ng kanilang donuts. Sobrang nakakatakam talaga. Available rin nga pala sa kanilang mga store ang kanilang mga merchandise. Meron din nga pala sila dito yung spin the wheel. Dito pwede kang manalo ng iba't ibang surprises from Krispy Kreme. Alam nyo ba na yung kanilang first 100 customers ay makakauwi ng OG card? Maraming perks ang naghihintay kapag OG card holder ka. Nandyan yung kapag mag-register ka pa lang ay makakapag-uwi ka na ng box of 6 ng original glazed donuts. May libreng 3 original glazed donuts din kapag birthday mo. Pwede kayo makakuha ng OG card saan mang Krispy Kreme branch sa buong Pilipinas. Dito nga pala sa grand opening ay may photo corner kung saan dito kami nagpapapicture. Napakaganda nga ng lightings dito at meron pang mirror reflection. Meron din sila ditong Polaroid na libreng makukuha ng mga bisita. Ito nga si Alan ay nagpapicture din. Nagpapicture din nga kaming dalawa ni Alan dito kay ate. At ito pinapatuyo ko yung Polaroid picture namin ni Alan. Excited nga si Alan na makita yung resulta ng picture kaya kinuha niya na agad. Lalabas? Opo, ayan na kay nanay. Sa'yo, patingin. Hindi pa nga nagpaawat at magpapapicture pa raw siyang mag-isa. Meron din nga dito yung mga props na hahawakan mo gaya niyang hawak ni Alon. Wow! Thank you po! Hold mo lang. Huwag dyan, dito lang. Umupo na nga kami ni Alon para makakain na. In-order nga pala ni Alon itong chocolate candy surprise. Bale may mga chocolate siya sa loob na M&M. Ako naman pinili ko itong glazed peely white choco. Alam niyo ba na itong glazed peely white choco ay exclusive dito lang sa Bicol? Ang Krispy Kreme kasi ay gumagawa ng mga exclusive flavors depende sa region kung saan itatayo yung bagong branch nila. Halimbawa dito sa Bicol, nakilala bilang home of the pili nuts. Malawak kasi dito ang taniman ng mga pili. Gumagawa rin kami dito ng mga pampasalubong na pili nuts. At pati yung mga shell ng pili ay ginagawa ring muebles. Kaya siguro pili nuts ang napili ng Krispy Kreme na gawing flavor para sa Bicol. Kasama rin nga pala namin dito yung iba't iba pang Bicolano content creators. Ito si Jazzy Venture Vlog at si Sid Luna Vlogs. Sinubukan pa nga naming sumayaw kaya lang talagang hindi kami nakakasabay-sabay at tungat uminit ng ulo ni Sid Luna kasi siya yung nagko-choreograph. At habang abala kami ay itong ang si Alon na ginawa ng salbabida yung mga lobo niya. Bago tayo umuwi, kailangan syempre ay meron tayong pampasalubong. Dito nga pala sa Krispy Kreme, dito sa SM City Legazpi, meron silang take-out counter. Salamat tono!